sariwa. Yan mga kamandaragat, papakita ko po sa inyo yung kung paano hulihin yung yung isda sa buya o yung pabahay po na inilalaglag din ng ating mga kamandaragat, tapos sa areahan po ng palakayan na ganito. Ayan mga kamandaragat, ang areahan po natin ay isa pong pabahay. Lang po yan, mga dahon po ng niyog na nilalagyan ng pundo. Tapos nilalagyan ng kayakas at nilalagyan ng palatandaan. Ngayon po, yung isda parang nagiging nagiging bahay yung dahon ng niyog na inilagay sa dagat. O parang artificial po siya na bahay ng isda. Kasi nga inilagay lang ng tao. Shoutout po sa mga taga Lohong. Sa mga taga San Rafael pala po. Ayan. Mga Dadulya and Dukay ba? Dukay. Shoutout po sa mga taga San Rafael dyan. Panoorin nyo ang ating mga video. Ayun mga kamandaragat, tulingan po ang ating ating areahan. Ayan, kung sakaling mapanood to ng mga taga Lucena, shoutout ka daw po ni Maynard Panganiban, Norman Welgarte. Norman Welgarte. Ay Rickson Gusto, Pagbilao, Quezon. At kay Rickson Rickson Gusto ng Pagbilao, Quezon. Tapos ko pa si Ate Mona Quezon naman, si Hermie Idea. Hermie Idea. Oh, O, sa ating munan Quezon po, Hermie Idea. Shoutout po sa'yo. Hil Tolentino from Lucena. Yan mga kamandaragat, tapos na pong i-area yung lambat. Yan mga kamandaragat, mas madali kapag tulong-tulong. Kaya pa? Ayos lang.
ano ito? Ubus na ang ayuda kaya naglalaot na. Sobrang hirap ng panahon ngayon. Dapat sana tulungan pa ninyo kaming mahihirap. Ayan, mga kamandaragat. Dito tayo sa gitna ng lambat. Tingnan natin yung ano, yung isda sa ilalim. Pero hindi ako yung sisisid. Ayan. Ayun mga kamandaragat. Kaya kas po ng niyog ang ano, ginagawa namin dito pa bahay. Hello, kaya pa? Ayan mga kamandaragat. Nadala ako. Tulingan po yung ano, nariyan namin, tulingan. Oh. Oh. Whew. Ayan, mga kasamahan na dito mandaragat. Ay, tuloy, sino yun? Okay. Yan. Yeah. Kita ka na sa ano? Kita ka sa ano? Sa USA. Ayan. Shout out po dyan sa mga kababayan natin na nasa Taiwan. Oh. Dito kami ngayon, tulingan ito.
Tulingan. Ayan. Ano to? Nakasabit yata to sa akin. Wala. Hindi nakahawak ako. Ah, si Mr. Pilot. Saan na yun? Pagod. Ano isda na yan? Ano yung mabuti na yan? Sige ba itong? O sabit. Sabit daw, sabit. Bilisi. Yo. Yo, sabit. Bangka sa huli, timon. Pre, dapat natin, pre. Pre. Oh, kaway-kaway mga pogi. Kunin nga mga parabulang, oh. Kunin nga yung mga ano. Ngayon mga kamandaragat, ito